Nagsumat Isus sa niya mga tinunan, kini nga pananglitan. Hatong adlaw ang ginadian han langit, pasusugad din na pulo ang kadaragan nga nagdarahan nila mga suga, nga kinadtuhin pagtapuhan karaslon nga lalaki. Mga waray buot ang 5 haira, nga may adabuot ang 5. Nagdara ang mga waray buot ang ira mga suga, kundi waray hira magbalon, hidulugan nga lana. Kundi nagdara ang mga may buot in mga sudulan, nga punuhin lana, upod ang ira mga suga. Nalangan pag-abot ang karaslon nga lalaki, sanglit pinamiraw ini nga mga daraga nga nanangaturo. Han katut nga na may ginuliat, adi na ang karaslon, pakadina kamo nga tapuan iyo iya. Nagkamata na pulo kadaragan na ginandam nira mga suga. Niya siniring ang mga waray buot ngadto han mga may buot. Tagi kami han iyo lana, kaya nagtitika parong na anamon mga suga. Binatunan mga may buot, ayaw, baging diri masadang ang lana para iyo nga naamon. Kaya tulugod ka mo at indahan, ngan palit ka mo para iyo. Sanglit dinakat ang mga waray buot, hin pagpalit, hin lana, nganhan paghilakat nira, inabot ang karaslon nga lalaki. Sinakuupod ha iya ngadtuhan kumbiti han pagkasal, ang 5 nga mga daraga nga andam nga ginsadhan ang porta. Waray pag-iha, inabot ang mga waray buod nga kadaraganaan. Pasudla kami, binuliat sila, kundi binatonan karaslon, nasiring ako ha iyo, diri gud ako nakilala ha iyo. Gintapos ni Jesus ang pananglitahin pagsiring, sanglit pagbantay kamo, kay diri kamo maaram ang adlaw buhantag. Ang Ebanghelyo ang Ginoo. Kalayaw ka, Kristo, kalingkod. Itong lana, marahalan nga produkto. It is still a prime and a price commodity. Kalbisan niya na atong panahon, ang itong ginbabasihan, itong pag-fluctuate, itong mga presyo, itong atong mga produkto. Bisan niya rin na gamitin gasolina na mahal. Pag mahal na foreign market, mamahalot kita din. Pero lahat ka segundo sa naglabayan, magagudin o sa lakagapi ng gasolina at ng oil transport nga na Pilipinas. Nauray pangalan, may ang pag-transport, malaksi ang pag-increase ang gasolina. Ma-increase 25, ma-increase piso. This is a prime and a price commodity. Salig man may rason at ito nga 5 nga kadaragan ni may balon. Hinpagsilano sila, tayo kami haniyulana kaliti ka parungga alamon mga suga. Pinanama ko na nira, kami naman nira, iparalit. Ano sila? Akay di, pwede kira paparungan kita hini. Kato ka matindahan, palit. May dala yan iparalit. Kung siniringan ito nga, papalit na daw kami, pangbita. Mapaangbit din. Mapangbitan, mapangbit. Pero kay ginaaro man, wata. Maragyan tagi. May dala yan iparalit kung tabing pangbitan ka, papangbitan na ito.
Pero dili pwede magpaangbit kay ang oil din na ginihimang raw. Ang lana ginihimang raw. Dili kailan ang ginagamit natin yung pagsindi. So bahiton pag-insindi, itong biblical scholars. Ang lana ginungara dinhi, ang lana, ang matadong kinabuhi, kinabuhi nga puno, kinmaupay nga buhat, buhat na kaluoy, nga buhat kapag inuha. Pwede mo ito maanggit? Di rin ito pwede maanggit. Di ka pwede magpaanggit, kaya di rin ito maanggit. Sa maliging tanding ni Kristo ang inadian ng langit, suga din tiarabot niya karasalon. Ang butang dyan pag-inhilot din niya karasalon. Ang hinatuin na siya Our Ladies in Waiting. Naguhulat. Awit ito, buwan ito na ni brides. Ano ito? Bridemaids. Naguhulat. Alang tuyo, nira ira pagkat Tuhan tumagapi, paghatagin lamrat ka, waray patuan sa miliko. Bagay yung mabut ni katut nga nander. Kita, ang lima may buot, ang lima waray buot. Kung sugat, itong kamay na buot, ano man? Pinatagin basa ng Ebanghelyo. Na magkatamihan ka projection niya, maaram ka mag-imilo, itong tinarabot, sangit, magbuot, pagkamayanin, pamurubuot. Kaya pag-una-una ito kalima, niya kadaragan, tingali maglangan pag-abot ang karasulon. May nira-dara na suga, may langan suga, pero wala pag-una-una ka bagay maglangan. Pero itong alima, nakadaragan, niya may buot, naguna-una, kabagay katut ng mabot, ang karasulon, mapapurungan kita hinsuba. Kaya nila tuyo, pagtakuhan karasulon. Paghatagin ka pawan lalaptan, paglalaptan ng karasulon. Tantuyo nila paghatagin ka pawan. Sang nila kung nahunay, kung kapawaan atong ginahatagan karasulon iya pag-abot, pag unahunay luwag kita, tingali bangin mano, madilatar pag-abot. Sang nila na kamanyadiran sobra nga lang. Kabugtuan. Ang pag-abot ni Kristo ang muto natong ginpapamunan. Talagang katapusan natong ginbasa ng Ebanghelyo ni San Mateo Kapitulo 25, versikulo 13. Katapusan na siring. Kintapos ni Jesus ang pananglitahin pagsiring, sanglit pagbantay ka mo, kaya di ka umaaram, ang adlaw hantak na. Pagbantay ka mo, kaya ikaw maaram at lawat na ang pag-abutan karaslon, ang pag-abutan Ginoo, dili kita maaram. Pagyan na yata, ang najiral niya kan may ito. Ano tapong pagyan maratutong panahon? May gasolina, i-generator. May ada pa gasolina, luming duwas. Bisan na burnout, malaman kita. Kira, ikita at may laman ini kaya may na gasolina, may generator. Bisan pa mga may generator, pero at akin pa pala na sulat. Usan na usan. Sunod na itong balay, kaya makakaskandalo ko pa iyo. Usan lang masulat ang impapalaga, bisan itong generator. Kaya ano? Kung kayo pahiran, may subukitan mo nga. Waray ka makikita na sugat gawas. Makakasuklat ka itong iba. Dito ang kinasya ko kay Balin Damo itong mag-recharge. Makakasuklat ka ito nila. Ikaduha, may asin,
Isura-sura, basta may asin. Hello. Ayaw sa mga tutuan, karni norte, tulpuka, yan, ano ka mo. Ito kakulong. Anang sura, udong na may sardinas. Siyempre rin, mag-ulo na kita ng sardinas. Kundi na, mura ka itong bagyo, itin sura ka ng bagyo na. Ano yung liwas na? Ano nga mag-uudog ka ng sardinas? Magkara ko nga yung bagyo, at sura ka ng bagyo na maluto. Kore ko tatay pa merkado. Itaan na udong na ng sardinas. Ano sa itong TV? I am ready. Andam. Maging andam kita. Isa pa rin ito nag-lockdownin. Tulog ka bulan dan buwan, 4 ka bulan, kaya di, papatay pa yun, dumig ko pa yung sardinas, yan ka din, pareha pa natin makalagti. Maging andam kita. Ano ba ito? Baru kita pag-project, kaya kita marami itong tiara. Alam mo, importante andam kita. Itong pag-andam natin, itong pag-abot ng Ginoo, hindi kay itong pag-abot, pag-andam nga, mupay atong balay, mag-maon ka, mupay atong balay, atong babayan. Pag-andam nga, dito tungkol kay gamot atong sa lapit. Magagaan mo ka na mo atong sa lapit. Babayaan natin. Isuhay nga ni ito atong pakasakitan, ito nakakaubos, ito atong sa lapibisan kung buhay pa kita. Dili ada ito atong kinaadman. Nga atong ginugong karoon, ito atong kinabuhi. Ang muting tatakay batapusan, PhD, G. Dimas Line, TNT, LTD, ESQ katapusan. Abo ka sa katapusan niya po ito pa na magiging ulyanin kamingin din tanon ka. Dira na ito atong kapuliruso. Itong gahong atong kakatinan niya na diri kay maritay kagihapon. Wala ini nga tanan nga tuhon-tuhon na pagandam babayaan na. Saan ang gilungar na ako? Magdala kita ay sobrang lana. Ano ang lana? Nagahatag ng kapaw. Ano nakakahatag ng kapaw at atong kinabuhi? Anakon, mahupay, ginuhatan, buhat na kalukoy, ngayon buhat na kaginukoy. Ahin naglalagat ito na atong kinabuhi. Ahin nagmamas, lamran ito na atong kinabuhi, ngayon ng iba, tuhan atong kinabuhi na pupunuhan makanong kung maupay na buhat. Ano kung tayo niya na atong pangandam, ang pag-abutan ka rason ng pag-abutan Ginoo, kaya basi matapos kita, hinpagsangkutan langit, naging andam para atong tugan atong pagkabinuligon. Anak ni Babel pagtabang ni Manila kay kung tatugtog nga maida kalamihan. Kung maida mga kataragman. Adlaw na let us persevere in good deeds. Si baro kita, itong pagpadayon, itong maupay nga buhat, buhat na kalukoy ito. Dili natin ikabudlay. Panong dugya, dili natin ikabudlay. Dili natin ikabudlay tungkol kaya di natin ibibili ito na atong kalugaringon niya karoon niya, gumunod na atong kalugaringon niya kadungganan. Kung di natin maupay nga buhat, ito na atong motivasyon kay ano, kaya basi kita matapos pang surapan Ginoo, matapos kita makasangkutan langit. Panumdum kita, nga antes pang Ginoo umabot, nga nakalibutan usahay na iuna kita. Ano man atong maupay na pangandam? Imbis na kita ito matapuhan Ginoo, ang Diyos na nasurapo aton. Ano man aton ika tatapuhan Ginoo? May nato madadara, waray. Waray? Kaya waray na nato madadara. May da, waray. May da! Basahan Apokalipsis ang ginpadaya ko pero sa versikulo 13. Palipayon na ito namatay Ginoo kay makakapahuway hira. Kaya ira maupay na binuhatan, maupod na ira. May madadara? Waray. Babayaan nato na tanan ng material ng utang. May da, madadara, waray.
mayda ang aton maupay nga buhat nga hinungdan pa ang aton kataluwasan, hinungdan pa ang aton pakasangkot ng langit, hinungdan pa ang aton katapos hinpagtapukan Ginoo. Pinatungkan aton kinabuhi kumong Kristiyanos. Dili kita kawadan. Hinsugad ni huna ug hinsugad niya kinabuhi nga magma tinumanon kita niya mga sugo, maging andam kita ang aton kinabuhi ay pag-abot, pinagyan aton kinabuhi nga kung pinupay nga buhat, buhat at kalubuhi nga buhat at pag-ibig. Amen? Nato akuhan Diyos amay nga makagarao. Kinikita. Nato ako yung salamat Ginoo sa Kristo, buktungan ng Diyos, nagikan na bayan ng puso ng raypa ang katuigan.